Samantala, hinarang umano at hindi pinayagang makapasok ang convoy ng mga sasakyan ng mga kandidato mula sa Team Life na pinangungunahan na mag-inang Lima sa opening parade ng Bangus Festival noong April 26. Ayon sa kampo, tanging mga convoy lamang umano nila ang pinigilan, ngayong pinayagan naman daw umano ang ilabang mga sasakyan na walang car pass. Question din ng mga opposition team ang katotohanan sa pahayag ng isang POSO personnel na utos umano ito na pagbawalan ng kanilang grupo na makilahok sa parada. Iginit din ng mga ito na hindi sila imbitado sa parada. Samantala, pinabulaan na naman ni Mayor Belen Fernandez ang naturang paratang at tinawag na tila scripted umano ang biglang pagsulpot ng kabilang panig para sa ipakalat ito sa social media. Saad ng alkalde na bukas sa lahat ng aktibidad, ngunit kinakailangan mag-abiso sa mga komite bilang protocol sa kaayusan ng mga lalahoka. Sa huli, kapansin-pansin na nakapasok pa rin ang kampo ng Team Life habang sumasayaw sa kakalsadahan ng Dagupan noong kasagsagan ng parada. Ilang netizens naman ang nagpahayag ng pagkabahala sa iringan ng dalawang panig at umapila na isantabi ang tensyon ng politika para sa masayang selebrasyon ng Bangus Festival. IFM News. IFM News. IFM News.